magkakilala ang dalawang teams. Dapat pareho ang dami ng players sa bawat team. Sa isang sulok, nakatayo si San Pedro. May hawak na panyo. Kapag tumawag siya ng numero, Okay, number 2! yung players na para sa number na yon, tatakbo sa unahan para kunin ang panyo at ibalik sa base nila. Number 5! Pag nakuha ng isang player ang panyo, pwede siyang habulin ng kalabang player para ma-out. Number 5! Kaya nga kailangan din ng taktika sa paglalaro. Nagpapakiramdaman muna ang mga players. Tapos tatawag ulit ng number si San Pedro. Number 2! Dadagdag sa nagigiri ang players ang mga bagong tinawag. Pwedeng mangyari na lahat ng players ay nasa harapan na ni San Pedro. Lahat! Bibigyan natin ng 3 rounds ang mga teams. 10 points ang bawat panyong makukuha. Number 4 ang unang tinawag, sina Gemma at Jetzel. Naiwan si Jillian, kaya nakuha ni Roniel ang panyo na walang kalaban. Number 5! Second round, sina John at Jonabel ang unang tinawag. 3! Sina Eljan at Hansel ang sumunod. Sandaling mawawala sa sarili si Jonabel. At sasamantalahin naman niyo ni John. May 10 points na rin ang yellow team. Number 1! Masyado kasing nakikinig sa coach niya si Jillian, kaya naisahan siya ni Roniel. 20 points na para sa blue team. Number 1, 2, 3, 4, 5! Nawili si Roniel sa pagkuha ng panyo, nataya tuloy siya ni Hansel. 20 all na ang score. Sumakit lang yung muscle ko. Kasi sumakit yung muscle ko kasi nadaganan ako ni Hansel. Nakalaki nun ni Hansel eh. Nadaganan ako kasi nung pagganon ko sa kanya, kaganon ko, napaganon siya kasi meron pa sa harap sa kanya. Parang naganon siya. Tapos naganon niya rin ako. Malapit na ako matumba. Buti na lang nakaganon. Naganon ko yung sarili ko na parang nabuhat ko pero hindi ako nakaganto. Tabla na ang scores ng dalawang teams. At ito na ang final round. Na-excite yata si Gemma, kaya kinuha agad ang panyo. Nataya tuloy siya ni Roniel. 10 points na naman para sa blue team. Ang final score sa larong panyo ni San Pedro, 30 points para sa blue team at 20 points para sa yellow team.